Kasi tayong tatay, parang naman na, ano. And then mother. Ah! Napaaga tayo. Okay, tatay, dito po tayo. Ayan, at ako na po ang mag-o-open. Ayun, tatay. Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Tatay! Happy birthday, Tatay Marcelina! Yan, isa lang tatay ah! Okay! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yan! Iyon na tinatalogan. Anong tatay? Dito tayon! At syempre, eto ang inyong bouquet! Meron niyang tunay na pera tatay ah! Ayan! Ay, pasarap tayo, kasta! At syempre, meron tayong cake! Ate, samahan natin at marami to. Dito tayo sa araw para maliwanag. At cake si tatay ah. At damo. Ay na! Ayan na nagigibisita tayo. At dati, undox, lechon, manok. Okay ate. Marami yan. Dito na lang muna. Ano nga ito? Iyon na tinatalogan yan? Opo. Dito na po para ano. Kasi last, di ba doon tayo sa loob. At syempre meron tayong pizza. Pwede tayo. At meron tayong balon, tatay ah. O, ganan niya ah. Okay, takay lang ah. Picturean kayo. Ate, pwede na akong ano ko. Oo, pwede. Ay, mamaya, dyan ka late. Sa side ka muna ate. O, picture ka tatay ah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tatay, isa pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Op! Tatay! Bago niyo po-blow yung candle, dapat po muna tayo mag-wish. So, wish! Wish tatay, wish mo pa, wish mo pa. Dawatan manon niya, dawatan. Ti karagkag mo mata na. Kasi mo makwatin sa kitakag mo ito. Kapati sa kayo, lumaingan. Wan. Okay! Blow the candle, tatay! Para kayo, ayan, at syempre, meron tayong handang letter para kay tatay. Maaari po bang basahin ni ate? Nandiyan eh. Ni nakita na ni tatay, ginita, ramulo ni Tagusin. Sige ante, sige ante. Sige ante. Sige ante ka niya, ante kayo. Wala. Ay, okay lang. Siyempre, pakita ka sa inyo. Ta. Naragsak apa nagkasangay tatay, sapay ko mata at adotis, salon at ngayon paay ni Apo Diyos ken ka. We love you. Kevin Bimin Marco. Yay! Ako si tatay. At syempre, nanay, ano ang iyong mensahe para kay tatay? Message si ante. Message mo. Wala, sika niyo mo tata. Tama tikis-kis na ata. Happy birthday. Hindi pala kalman nga excited na to. Ada kinayan. Ay, dam, adat lugan ko na mo. Amo na kayo, siya ka, Joya. Pero, tatay siya tinakito.
Biro ka mabiro ni. Datama ka ni tatay yan. At syempre, niya pa, sino pa tag-message para kanya ni tatay? Ayun na pa. Wait, Magan. teka ba man kayo? Ayun, apo. Magan. May kano oras ka? Ito sa ta. Message mo kay ni Lolo. Okay, message mo, Ade. Happy birthday, Tay, and sapay lang kung mga makadadar kayo and more birthdays to come and be healthy always. Yan, salamat po. Sino pa? Nate. Message mo pa. Ay, Gableng. Message ako ni Lolo yun. Wala message yung Lolo. Sige na. Message mo. Happy birthday, Lolo. Happy birthday. Sana po gumaling na. Very good. Okay. Sino pa ito kayo nag-message? Sawanan? Danit. Makaturog na ka, no? Oras nga hindi turog na tatay niya. Nya oras lang ni 3:30. Nung siga nakaraing ka niya, gururay ka kanya. Ay niya. Abayakitan. Gururay ka niya. Adakitan nga ko. Okay. May dang ada tiluganan ko na. Oh. Okay, tatay. Ano po ang inyong message para kina Ma'am Vivian, Sir Kevin, tsaka Sir Marco? Kawanin na ako may bagan. Nag-apoy kay kan. Well, thank you kay Ratan. Thank you very much. Dati, 20,000 pesos! Yay! May asa tatay, ah. Okay, ako po ay magpapakilala na ulit. Okay? In behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Dates, thank you Ma'am Vivian, Sir Kevin at saka Sir Marco, all the way from Sacramento, California. Salamat po ulit sa paulit-ulit na suporta po sa amin. Happy birthday, tatay. 83 years old na si tatay! Napakalakas! Palakpak naman dyan! Okay! Salamat! Bye! Ba't parang noon lumain na ito yung tangan na ko akti bike tayo din. Ay, kasjay? Ay, naika kayo na ipakasjay. Natumba kayo. Oh. Okay, so,